Yun, what's up mga kasolid? Kumusta po kayong lahat? Ang recipe natin ngayon, meron po tayong patay slice, yun o. Pinay-slice ko na yung pata kanina. Ang recipe natin ngayon, niluluto natin ng pata asado, yun o. Gusto ko ba yun, Mrs. Kitchen? Sarap yun. Yun o. So, ang unang gagawin natin dito mga solid, papalambutin lang natin ng toyo tsaka kalamansi. 10 pirasong kalamansi ito mga solid. Tansyahan lang. Tansyahan lang. Pero gusto nyo mas maasim, dagdagan nyo ng kalamansi. At tatakpan lang natin ng ilang minuto hanggang lumambot mga kasolid. Yun o. A few moments later. O yun mga kasolid, update tayo. Yun o. Ano ba? Nangamoy yung kalamansi, no? Yung nilagay natin, no? Pwede na siguro to. I-set aside muna natin. Huwag naman natin siya pakalambo, yung parang corpid na siya. Kailangan yung sakto lang. Start na tayo mag-isa mga solid. Unay lang natin ang sibuyas, yun o. Sunod na rin natin ang bawang. At isunod na natin ang ating pinalambot na pata, yun o. Pinalambot sa toyo mansi. Napakabango nito, Mrs. Kitchen, ha? At sasangkapan natin ang paminta. Sana manood na po kayo, mga kasolid. At lalagyan natin ng mas lalong pampalasa. Konti lang. Para Seasoning. sumabot na kami. Makaparami na naman ng kain natin yan. Lagyan na natin ng tomato sauce. Baka naman. Konti lang muna, baka umaasim eh. Tayan lang natin kumulo hanggang sa ma-reduce ang sabaw at lumapot na siya mga kasolid at maging sauce na yung sabaw na malabnaw na to. Lumapot. At habang pinapalabog ko yung pata kanina mga kasolid, nagprito na ako ng patatas. At ituturo ko sa inyo paano mas lalo sumarap ang sauce ng asado. Magdudurog lang tayo ng patatas dito. Yun o. Para mas lalong kumapit yung sauce niya. Lalapot siya. Tatapigs natin yung iba. At ihahalo lang natin yung dinurog natin patatas, yun o. Sobrang napaka-basic lang nito mga kasolid. Sana gayahin nyo. Update na lang mamaya pag mukbangan na mga kasolid. So yun mga kasolid, dito natin nilutong pata asado. Yun o. Ang sarap. Ang lapo ng sauce nyo. Sarap tingnan.
Kain po tayo mga kasolid. Grabe. Tirahin ko na to. Ay. Laki. Sarap. Ako ito yung May medyo, patatas pa. medyo may taba at saka laman yun. Grabe, lambot. Kain po tayo. Parang panghanda yung lasa. Lalo yung sauce niya, masarap, no? Ngayon pala yung handa ng birthday ko. Yun, no? Grabe. Lambot. Kain po tayo, madami ni Crafty Lady. Ang sarap. Malapot. Yun, no? Masarap dito yung may litid, you know. Ano? Saktong-sakto yung lasa na. Ano ba? May patatas. Sarap. Ano? Nagmamantika pa, no? Grabe. Ang lambot, no? Saktong-sakto lang yung lambot niya. Hindi siya yung sobrang lambot na nalulusaw na. Saktong-sakto. Sabi? Siyempre, hindi naman natin uubusin to. Ang dami. Baka maatake tayo. Marami ka. Grabe. Ang sarap ah. Walang halong biro. At sa mga bago pa lang po sa Our Kitchen TV, subscribe na po kayo mga solid. Subscribe na. Para sumahod na po kami. Maawa na po kayo mga solid. At manood po kayo lagi. Grabe. May buto-buto pa. Nagparisan ako ah. Mainit-init. Last na lang ako. You know? Kain na kayo mga kasolid. Sabayan nyo kami. Sigurado si Mr. NBS from New Zealand, kumakan yun. Ngayon sumasabay. Very supportive yung mag-asawang yun. Grabe. Papadila. Cheers. Grabe na, busog ako. Sarsa pa lang, ulam na, mga solid. Sana po gaya niyo ang resepeng to. Sobrang napakadali lang, pero napakasarap, panghanda yung Sus lasa. pa lang, ulam na talaga. Totoo. Ano, nandito na lang. Sana po nagustuhan niyo ang aming masayang kainan at hindi mukbangan, hindi namin inubos. Hanggang dito na lang po mga solid. Thanks for watching.